Okay mga ano, rescue tayo. May pang rails na naman. Wait, hey, go, hey. Kakato. May pang YouTube na naman tayo mga dol. Hey! Naarad rin yung mga bitikano. Lahom na kayo ng bro. Lahom na kayo dito katong kanto di ba? Ayan naro. Pwede rin may mana ro bot. Daro niya kana. Pero kayo dito dapita kayo bot. Grabe na kala. Tuloy sa ngitanan pre. Sa ngitanan ba? Naila. Ngayon sumpay pa na. Isa-isa ra. Oh, taasar ra kay. Taasar, kusog hunat ba? Isa ra. Sagdira, largo na hunat. Tikti to, pikas. Albo kayo, albo.